So I'm going to unpack this parcel all the way from China. Hello everyone! So ayan, bago po akong nose job. Joke lang, dito siya nilalagay. Tagal na itong maubos. Hello everyone, good evening. Yes, good evening because tonight is evening. So I'm going to unpack this parcel all the way from China. So nag-order po ako all the way from China ng skin care products and i-share ko to sa inyo. So if you are interested, stay tuned and happy watching. Hello everyone! Good evening! My name is Myra and kung bago ka pa lang sa aking channel, please don't forget to subscribe and click the bell notification para ma-update ka po sa mga upcoming kong vlog soon. So, hi! Good morning, good afternoon, good evening, wherever you are. Shout out po to each one of you who watching this vlog. So, thank you po sa inyong pag-support at sa inyong panonood. So, anyway, today, meron po akong gustong isi-share. No, it's not today. It's tonight. Sorry, gabi po ngayon. So, good evening all the way from Philippines. So, anyway, today, meron akong in-order all the way from China. Ito siya. Parcel. Ayan. Kita nyo ba? So, in-order ko to. Ito ay skincare. And gusto kong i-share sa inyo ladies out there na mahilig mag-skincare. So, mag-unpack tayo. Unpack o unboxing. So, ito siya. In-order ko to, I think last week pa. I forgot the date. But anyway, ito siya. Ayan. Oh. Tapos buksan na natin siya. Nahihilig akong mag-try ngayon ng iba't ibang different kinds of skincare. Kasi nga, wala na akong tagyawat. So, yun. I'm so happy. But, syempre, sa mga nakaka-update sa mga vlog ko dati about si skincare, alam niyo naman kung ano yung ginagamit kong skincare. Yun ay kay Dr. Jesus C. Fajardo. Siya talaga yung pinaka-the best na nakapagpagaling na aking mga tagyawat. So, kung gusto mo malaman yung vlog na yun, mag-scroll down ka lang at makikita mo yung vlog na yun. But, anyway, nag-order ako nito kasi gusto kong mag-try ng mga serum and mga cream na makakapag-maintain ng aking face lock kasi nagkakaroon na tayo ng sign of aging. So, eto na siya. Ayan! Ito po, oh, napakaganda po ng kanyang packaging. Napaka-secured. Para siya, nakapasok siya sa loob ng parang, oh, kakaiba yung bubble wrap niya. Parang gift. Ayan. Di ba sa atin dito yung bubble wrap parang kakaiba. Ito parang balloon. So, 1 point, the best ang packaging. So, ngayon, bubuksan natin siya. Ayun, parang siyang lobo. May hangin. Ayan. Tadan. Amoy plastic. Amoy China. Dali sa China, siyempre. So, amoy China. Once na ginonting mo siya, yung parang siyang umano yung hangin. Ano ba yun? Parang lobo. So, ayan po siya. Meron tayong Oh my God! number 1. Wow! Isa-isahin natin yan. Number 2. Ayan. Number 3. And number 4. So, meron tayong 4 na item. Anyway, yung in-order ko po pala ay 2 lang. So, naging 4 lang kasi binigyan ako ng freebie. And itong isa, papel-papel na nakalagay dito. Sige, unahin natin to. Nakalagay dito, Vibrant Glamour Beauty Skincare. Instagram, YouTube, Facebook, WhatsApp, may mga contact number. And then, nakalagay dito sa likod, yung thank you for choosing our product. Tapos may nakalagay na tips, tapos yung about doon sa pagbigay ng 5 star
Tapos, once na binuklat mo siya, ayan yung makikita mo. So, nakalagay dito ang anti-wrinkle na serum, merong vitamin C, whitening, merong retinol firming lifting, mayroong repair scar, and hyaluronic acid moisturizing. So, ito po yung nakalagay dito sa papel. Tapos, itong isa, Vibrant Glamour Herb Deep Cleansing Nose Strip, tea tree and aloe vera. So, ito po yung freebie sa akin. Ayan, naganda siya, di ba? Tapos, ayun. So, excited na akong itry ito. Tea tree and aloe. Clean the pore. 1 piece. Tapos, ito po pala yung mga in-order ko. Dalawa lang naman. Isang Vibrant Glamour Retinol Eye Cream Anti-Aging. Yung panglagay ba dito? Ayan. Sale kasi siya, kaya in-order ko na. Tapos, ito naman yung isa, Vibrant Glamour Retinol Serum Anti-Aging Firming. Ito yung serum para sa face, para sa moisturizer, vitamin E, and antioxidant. Retinol 1%. So, ayun. Nakalagay dito, number 2, Skin Science. Only use active ingredients to awaken your skin natural. Tapos, nakalagay dito, ayan, sa likod, meron silang certified na scratch off for verification. Patunay na ito ay authentic. Authentic siya. Ayan. Tapos, meron all the way from China, Shanghai. So, dito nakalagay naman sa gilid yung mga nakalagay na ingredients, effects, and usage. So, natural ingredients. Skincare, scientific. So, ayan siya. Tapos, ito yung isa para sa mata. Kasi gusto ko maglagay dito. Ayan. Tapos, itong serum na isa. Meron akong ginagamit na serum, yung isa, yung rice serum, yung Korean, which is okay naman. Nakakapag-glass skin siya ng face, nakakapag-glass skin siya. Pero gusto kong itry ito kasi maganda rin daw ito. So, why not? Diba? And sale siya, kaya binili ko. Ayan, naririnig niyo po ba? Umuulan. Umuulan. But anyway, buksan ko na itong itong Vibrant Glamour Retinol Serum. Buksan na natin siya. Bukas ng ulan. Ayan. So, bukas na siya. Ayan. Maganda yung packaging niya. Napakaganda ng kulay. Parang nude lang siya. Tapos, pag binuksan mo, ganyan yung loob niya. Tapos, ayan. Wow! Look at this. Kita nyo? Ayan. Malaki din siya. 30 ml. Ayan, ayan. Kita nyo. Tapos may dropper siyang pinipindot-pindot. Mabango. Ayan siya. Diba? Tapos, buksan natin. Ang bango! Ang bango, grabe. So, ayan, kulay puti siya. Maglalagay ako. Kita nyo ba? Ayan, ayan siya. Tapos, igaganon. Ay, ang kintab. Ang kintab siya. Ang bango. Ang bango niya. Konting lagay lang pala nito. Goes a little bit, goes a long way na. Ayan siya, makindam. Tapos, try natin yung isa. Sino ba yun? Ito naman yung pang eye serum. Ito yung para sa mata. Para sa eye bag. Matagal na ito magagamit. Ayan. Diba, ang ganda ng mga packaging niya. Pareha sila ng kulay. O, diba? Ito yung serum, retinol serum. Ayan. And ito yung pang dito sa eye bag. Ito, pang whole face. So, buksan naman natin to. Ganyan ang packaging niya. Napakaganda ng packaging, diba? Nakaka-excite. Classy. So, buksan natin.
Bango, para sila ng amoy. Tapos normally, may ganito rin sila. Ay! Ayan. Ayan po ang laman niya. Napakadami. So, I think, aabot na to 3 months. 3 months to 4 months. Kasi kunti-kunti lang naman ang lagay. Ayan. Kita niyo. Kulay yellowish. So, ito yung ilalagay sa dito. Ayan. So, ayan. Try natin itong, ito muna. Ito muna ang serum. Ayan. Try natin sa mukha ko. Naghilamos na ako. Kuha tayo ng konti. Malamig. Lumikit na sa ano ko. Kita nyo? Ayan, oh. Ayan. Ano pa siya? Konti lang lagay mo, ano na, madami na. Sana maghiyang ako dito. Mag-update ako soon kung ano ang mangyayari. So, ayan, hayaan lang natin siya na, ayan, makintab, na mag-absorb. Ayan. Amoy parang shampoo. Amoy parang shampoo. Tagal natin ito maubos. Ma-order nito sa Shopee. Magkano ba ito? Sa may listahan ko. Ito na retinol serum. Ito ay 288. 288 yung ganito. Sale yun ha, sale. Tapos, itong sa mata, pang eye bags, 189. Tapos, total of 362. Yung shipping fee niya ay 40 pesos. So, ayun. May discount ng konti. Nabili sila ng, yung 40 pesos ko na shipping fee, naging 36. So, ngayon, try natin maglagay nitong, Rasmus, ano ba? Maglagay tayo nitong sa eye bags. Kunti lang. Ayan siya, oh. Kita nyo. Yung ulo ni Rasmus na doon. Di ba dito ito nilalagay? First time ko maglagay nito. Tama ba ginagawa ko? Ayan, turuan nyo nga ako. Di ba pag eye cream, dito siya nilalagay sa may eye bag. So, ayan na siya. Naglalangis na po yung mukha ko sa kintab. Ayan. So, ayun. Tapos, konti-konti lang. Ay, palamig sa mata yung eye cream. Mataas. Retinol eye cream. Dito siya nilalagay. Matagal na itong maubos. Compare doon sa face retinol. So, ayan. Yun lang yung ating vlog for today. So, kung meron kayong katanungan, please don't forget to comment down below. So, ito, parang gusto ko siyang ilagay sa ilong. Ano ba nakalagay na is step 1, clean your face. Remove the tape from the transparent water for 10 minutes. Clean your nose. Pwede ko rin pala siyang ilagay sa aking nose. Pwede rin pala. Try na nga natin. Total, naghilamos naman ako. So, ilagay na natin. Paano ba to? So, ganito ang itsura niya. Ayan. Saan ba yung? Saan ba yung ididikit? Ito marunong nito. Tatanggalin ko tong ano ba to? Na-ignorante ako. Para kasi may papel. Tatanggalin ko ba yung papel na? Dinig niyo yung ulan. O, diba? Malakas ang ulan.
Ayan, ang hirap. Wait nga lang. Ang hirap tanggalin. First time ko maglagay nito sa ilong. Ito siya. Ayan, ayan. Pinapatanggal ko sa anak ko. Herb Deep Cleansing. Vibrant Glamour din yung brand. Ano na? Okay. Ayun yung instruction. Ang hirap tanggalin. Tabo, nahirapan din yung anak ko tanggalin. A few moments later. Mayroon bang plastic? Wala. Eh, paano gagamitin natin yan? Alam ko meron yan eh, nakadikit. Wala namang ibang... Baka ganito na. Ano to, ididikit kong ganito? Hindi yan. O, diba, yung ganyan, natanggalin ko yung ano, hatanggalin ko yung plastic. Ano ba nakalagay na sa instruction? Remove the tape from the transparent O, yun. Eh, sobrang nakadikit naman kasi eh. transparent film. Ito yun na. Sobrang dikit lang. Tulungan mo ako. Sobrang dikit, as in super dikit. Opo, ang hirap. Sabi doon, kailangan pala basain ko yung ilong ko ulit. So, ito daw ang gagamitin na puti. Ididikit natin. Ayaw naman dumikit na. Bakit ayaw gamitin? Parang baliktad. Hindi. Di ba ito yung ano, ito yung puti. Di ba doon yun? Oo, tignan mo. Oo, ayaw dumikit eh. Bagong bukas naman siya. O baliktad. Baka ganito na? Oo, ayan. Ha? Ayun, ganito pala baliktad. Nalamog na yung strip natin. So, baliktad pala. Ito pala ang tamang paglagay. Pasensya naman. Hindi ako marunong eh. First time ko, na-ignorante. Pilit kong tinatanggal itong puti na to. Akala ko tatanggalin, hindi pala. Sorry. So, ayan. Ganun pala yun. Yung parang tape pala ang ididikit. Ito po. Tapos, kailangan na masa daw yung ilong mo bago mo ilagay. Kasi pag sobrang dry, sumukha na ako ng pa-nose job. So, ganyan po. Ganyan po ang itsura ko bago nose job po ako. So, ayan na nga. So, pasensya na po sa palpak na hassle natin dahil dito sa ano na to, sa Herb Deep Amoy ano nga siya, amoy tea tree. Ang bango niya. Oh, so, ayan, ganun pala. Napaka-ingot ko talaga. So, ito po yung nilagay ko dito sa ilong ko. Ito pong puti na sa ibabaw. Yung parang tape, yung po sa ilalim. Pero kailangan po mamasa-masa yung ilong mo. So, nilagyan ko pa ng konting basa-basa yung ilong ko bago ko dinikit ulit. So, yeah. Ngayon na po yung ating vlog natin for tonight. Bago ako matulog, bago ako mag-good night. So, once again, ito yung aking biniling retinol eye cream and retinol serum. So, I will update soon kung ano ang mangyayari. So, yun. Ito, freebie lang to. So, mga kamayer, ayan po ang itsura. Ayan. Ulitin ko ulit. Pakita ko ulit sa inyo. Ayan siya. O, diba? Ayan yung retinol serum para sa anti-aging and firming. Tapos yung sa cream, ganyan yung box niya. Tapos ito yung freebie na papel na may nakasulat ng mga contact number and other kinds of skincare na gusto nilang ipakita. So, ayan siya. Ayan. May anti-wrinkle din sila. Serum, eye cream, face cream. Tapos vitamin C. Parang ano sila, laging apat. Kasi kung laging may eye serum, face cream, face serum, face mask. Tapos ito yung in-order ko. Ang in-order ko dito, itong retinol firming lifting na serum para sa face and eye cream para sa mata. Tapos meron pa silang isa yung face cream, which is wala ako kasi mas preferred ko yung serum kaysa sa cream. Kaya ito yung in-order ko. So, ayan siya. O, diba? Tapos yung sa likod niya, wala lang, ganyan lang nakalagay para sa feedback, ganun. Para magbigay ka syempre ng 5 star. So, ayan, sa mga mahilig mag-skincare dyan, ayan, search nyo na. And good luck. So, ayan, that's it for now everyone, my vlog. So, ito, nakababad muna dito sa ilong ko. So, thank you everyone for watching and see you on my next vlog. For now, bye-bye na. Bye-bye. Good night. Thank you for watching everyone. Tayo itsura ko. Bukas matangos na po yung ilong ko.